Salamat pala sa mga bumubuo ng Tenoli Vlog at saka doon sa nag-sponsor po sa akin. Wala talagang sawang pasasalamat po talaga. Ayos. Hindi wala po sa inyo, hindi ako makating dito po kasi wala akong gamit. Maraming salamat talaga. Ayos. At saka sa Panginoon po, yung pinaka-David po. Salamat po. Wala lang kami kakain. Amo? Okay lang. Okay lang. Hindi lang talaga okay, talagang okay na okay. Okay na okay. Pero dito lang tumulo yung tunay na pawis. Kaya dito lang na buhos yung lahat ng pawis. Lahat ng pawis. Kaya nga binawi ko sa kain eh. Para Pawin na lang dito. oh. Yan, nasiraan. Man balyuan, regulator. Yung motor ko, gumankan. Kung San Miguel, naglululab sa arkaring gripo. Ang ganungan, pinaghasap naan. At ito kampang ka, Ermita ka San Miguel, sa bato. sinunog na yung tubig. Patubig dyan sa pon. Ayan, ritual. Naglululab ya. Nire-ritual. Lolo daw, pasempre ko nung butang tatlo. Nire-ritualan Kaya na. nga mga pare, yan siya. Ay, bakunod. Pati ito sa ay Magpaparayin yung parang. ito ka kigatos. Maluluto pa. Maluluto. Saan mga kigatos? Umuman. Kaya pinundo sa Fred Louie. Dawang gamutangan. Pada ko satu divisorio, sa grupo man ito. Ito kaya dikwat ay dito sa tubong BBC. Bro, sabi na mo, katugbong ko mayon. Hindi na mo naharara po sa sandalisa. Dahil sa fountain, nagparabuga sa basod. Di ko sa grabang kubik kong basod patas grabang. Ano man na nakakuha kito. Umang. Magluluto na muna. Nood mo ko kung kaloyan mo ang Siguaman kalang. si Alan. Puti. Baka naluda ako kasi pinatubutan ng PBC. Tatambo na ng interior. Ano pati ito? Gusto kong araw sa gibuhon. Ha? Ngunga. Sungaw. Sa gilid. Bago na ako, gugumuloon sa nabigla. Ano, magkakaalaman na. Kaya trade. Sumasada pa kaya umingkis lalo. Ang mga manok ko. Tututun. Pinabubutan ng kwan. Buyo na itlog ano. Tubig na niyo tadi. Magno. Magno may nito. Ito na tubig. Kakalasan ka na pati ito. Ano? Kakalasan na. Bago pa yung kakalasan ka. Nakahanda na yan. Bulugan sa manok. Sige, makalay ka na sa tubig ha. Yun lang. Manabaan ka rin, taklaw na ba? Ito ang check valve. Paligasong. Nora siya nga, Odma. Mga
Di pa nga Pairig ah. Di pa nga ni. Pagkatapos na, pag nagbubulos na, saka mo kita magpairig ha. Magpamunay kang madali na, taring pa, di na magsundali sa. Tangin doon pa, may program pa. Kanin lolo mo, pa sana pati. Nabot ko na bago sa mga kawan. Nabot ko na yan. Huwag pa sana siya inaptan na tarwas tubo. Pinakapuro, dago sa pinaka. Oo. Sa kawan, nagre-recover pa sa naheraro. Sabi, hindi. Pero gusto na mereka kakangaranan. Magbalyo ka mo. Bo! Kaya nga ni Abo, ako pa kaya? Sabi nga ni, Ako na ako ngaran, namuan, babalyuhon mo pa. Hasta kan, may karililibong na. sabi nga niya to, no comment. Maray na pala nga so tricycle engine di. Kapti ta. Sula lagtok. Makulog ito, mga agat ito. Ito ba ito ako kat kito talaga sirbol. Sula lagtok. Na. Turok lang yun. Kasi di ba lang nagsunod. Tak. Puputok man ako, Pling. Tak. Pagkutang ikang tikbal. Tanganing dawa nagsungawat ko. Dinig yun. Bata ka parang itik. Ano galak mo pang tabakan? Sinang abmuman kaya. Ako ka hero. Ano, parang. Hindi bong pati ko ka. Pero ay ba, kapag gusto ko parparungon. Ang dami ko pa rin. Ako yun, nakukulog sa kukurit siya at ano. Pero kaya pa? Bahay na sa kuwata, kaya di. Baka makas na pa. Ano? Kutik na baga. Lalagatik na, hindi pa mananggot ng puluyan. Seryosa po sa gulong ko at ito nga na supply. Binumbuhan. Bumban ko. Pag wala pa sungaw ko, tapos sungaw sa pito. Puta to. Paglaong ko, lapa ka kuha. Ito pala nagsisigit ito. Pagkuha ko, di ko na nahabol sa kuha. Putok sa interior. Pati sa gulong. Nagbalyulugod ako sa rayos. Pati rayos, pinabalyuhan ko. Maray nga na sumarao. Pati rayos, pinakokon. Ano pala ito pinag-iba ta si ano? Si Elias. Kaya ako nagbabahil eh. Matabi na kukuberti ni Kuwan. Isay. Badi ulo. Yasin! Katrabaho. Pero sinabi ni ka. Amo, kaya ka badi. Sa di man kami kadto birthday man ko igin ko. Mga ko sabi ka Arnil, nagpatingani ko yun ni Jason, di nga ako nag-iyan. Adi nga, di mo pati nga nagkusa di nag-rayon pati nga. Sa igin ni ko pulo isa di. Sa kaya sa igin ni Chip. Bakit? Laki. Si Dugong, Si Dugong. tanan-tanan berarti ko kain. Sa di. May nagi talaga. Sige ba, si Tilo. Adji, si Tilo. Eh ba, nagkasabay-sabay, oh. Pura ni Iyanan. Binihan pala si berarti ni Papa niya. Galing na si Radto. Ay, guwapon na. Kapon naman nga kalasing ko na gadad to. Nag-uli mga amig alas 8. Dira, utaking masigod pa kari kuwa, tag kari kuwan. Masabi sa kasi. Yara kung kaya. Makan kungaw. Taro na kani. Okay.
bago bukain, mangurus ka. Saning kay Maria Bulos. Buka na. Smart ship. Unang testing. Sarado da tubig. Jadi po ako. Sarado to. Hindi na naging mapunan ito pala. Kasi kinakubong. Ang masigit pa na galing sa bibili mo. Pero kita na puluwas sa ito. Bitchip. Ha? Kitchip. Okay, chip. Kayo na yung minuro sa nakali. Sasagaw-sawan. Puro nga dito tadi. Oo. Yun ako siya no. Yung magtitiritin matubig. Lagyan pati itong bumban. Okay, chip. Sus, Marsip. Mga pangurus na muna. Galing na sila. Syung. Yan. Basta ikaw. Yan, testing. Para yun. Daan agad gas. Hindi kaya. Kaya suka siya to. Nakuha tayo. Nakalog naman. Ano nagot tumaki na. Una lukod, binigbak na sana. Namitan mo! Ano sana yan? Nag-uuno-uno na. Hindi na kinakalan na kayo. Testingin mo nga magchinila ka. May lumabas ng tubig. Ayo, bunyi irit. Menurut sana.
may tubig na nakuha. Bali, ano, yung lalim niya, 90 feet bago nakuha yung tubig. Yan sinusubukan na pinapahigop para luminaw na kagad. Ligpit na. Time check natin ay 6:04. 6:04. Tapos bukas, bibili na kami ng ano, ng motor. Tuloy-tuloy pa rin. Hindi talaga iniwanan ni Katugsok na walang tubig. Yun, time check. Alas 6:18. Ay, titimpla yung asawa ko ng kape. Kape. May tinapay na dyan. Na dito na lang magkakape sila. Habang nagpapalinaw nung ano, ng tubig. Saingan mo naman. Mag ano daw. Mag-kitang buto doon. Halo ka na dyan? Halokan mo. Ako ya. Pag ano mo lang mo. Painit na kita. Oh, kape muna, kape. Tapos pinapalinaw. Medyo okay na yung ano niya, yung tubig. Kanina malabo siya, ngayon malinaw. Ayan, luto muna tayo ng pang-ulam, gabihan. Bali dito na sila kumain ng ano. Kasi nakakain ng init ko lang. Magkulot mga igin. Dito na sila magkain ng gabihan. Sila Kuya Tugsok. Kasi pinapahinga ko muna. Nagkape na sila. Pinapay. Pahinga muna kasi grabe. Pagod yung gawa nila. Ramdam ko naman yung ano na yan. Trabaho na yan. Kailangan din natin silang baga pa konsuelo. Uuwi pa sila. Tapos pagdating nila sa bahay nila, baka wala pang ano. Kaya dito, kumain muna para pag uwi nila, pahinga na lang. Tapos maghapon. Pag na yung ano ma, adobo na lang para mabilis. Magano na ako ng Oo. sibuyas, bawang luya. Luya, ubos alin.
iniiwanan. Oo. Hanggang ngayon, nakabukas yung motor. Papalinawin yan. Pero lahat naman nagtrabaho dito. Simula nung ginawa tong bahay natin talagang ganyan yung mag-ano ng trabador. Hindi pwede mo uwing luto. Oo. Yung trabador, inaalagaan yan. Nakapagod mo ito. Toyo ba? Ano? Okay na na yan? Luto muna ako ng ulam natin. Kami ko'y payapa, amalot mata lang. Madalian lang to. Naluto. Uuwi pa sila eh. Ay malapit lang naman yung pikutan. Yung laganan nila. Mabilis na lang yung luto. Mabilisan lang naluto. Ayun, sito. Ayan. Para malinaw daw yung tubig. Para malinaw yung tubig. Ah. May sito pa. Pang naghihintay sa akin. Oh. May plus dyan, ha? Kunin mo. Dapat ako para. Yan, para sakto yan. Baka ano, kain mo ng bagmoy. Ang kaba. Sige lang. Mag-iinit pa nga ako. Ang nga dyan, plastic mo lang, ha?
Kaya, Yo! Maganda sana bukas ano eh. Bicol Express. Plastikin mo na lang para bukas dagdagan mo. Marami pa naman. Tapos takpan natin. Yun. Para maluto ng gusto. Agod. Ayan, pinapalinaw na po yung tubig. Orang man natin mag-request. Usag siya na ngayon, pumran ko siya. O, usag siya na, adi ko usag susulungon. Malunod ko ano, nabang nabigay kita, anak ko. Ako po. Habang pinapalinaw. Ayan, malinaw na ata. Ayos. Ayan, sinaing. Okay na rin. Okay, niluluto ko. Buksan na natin. Tingnan na natin yung niluluto natin. Yun, luto na. Malapot na siya. Okay na. Patayin na natin. Sinaing. Yun na rin. Yan, kain na. Serving spoon. Yan, kain na. Dito na lang daw kakain kasi nagtitesting pa ng tubig. Testing pa ng tubig. Dito, okay. Dito. Kaya ba kain, patay na. Mahulog. Mahulog. Dito na lang kami kakain.
Amo? Okay lang. Talaga, okay lang. Hindi lang talaga okay, talagang okay na okay. Okay na okay. Pero dito lang tumulo yung tunay na pawis. Kaya dito lang na buhos yung lahat ng pawis. Lahat ng pawis. Kaya nga binawi ko sa kain eh. Para, Pawin na lang dito. oh, Hindi lang para, pinapawid, kapoy pa. kamoy pa. Para talagang Kamoy, nakakaikot. sulit. Oo. Sulit eh. Hindi kapoy sa pagkain, kapoy sa kakabunot ng Kakabunot. Yan, kainan na kami. Ayun po, tapos na kaming kumain. Yan, katugsok. Inakot na rin ni, ano, yung pangalan niya? hindi. Insyong D. Yung mga gamit. Pagkatan ko, pagkasakupkan, Makanup ka di. Galon. ganun, dapat matakpan niya. Baldi. Ito na na. Ayun din. Ako ini. Kamotor. Hindi ka tukuan. Ayaw to. Ano? Natutubo. Baldi na lang. Sana dama kami gringgaw. Anak. Bali papatayin na ni Katugsok. Ayun na, wala nang buhangin. Malinaw na. Try natin sa baso. Try natin sa baso. Naikot pa. Mga buhangin pangpin. Oo. Medyo malabo-labo pa. Bago pa lang kasi. Ayos na yan. Pinatay na. Ayos. Habang naghihintay na palinawin yung ano, yung tubig, nagluto na ako. Sabi ko sa kanila, dito na kumain. Yun, natuwa naman sila. Para pag uwi nila doon, pahinga na, pwede na silang matulog. Yung salamat kila Kuya Tugsok. At yun, nabigay ko na rin yung bayad sa kanya nung paggawa ng gripo. Nabigay ko na rin, bale di ko na na-videoan yung pagbigay ng pera. Finish? Ha? Ayun na. Tapos takpan daw ng balde. So, kaya gusto ko. Ayos, di talaga iniwan na hindi malinaw yung tubig. Saka salamat pala sa mga bumubuo ng Tenoli Vlog at saka doon sa nag-sponsor po sa akin. Wala talagang sawang pasasalamat po talaga. Ayos. Hindi wala po sa inyo, hindi ako makating dito po kasi wala akong gamit. Maraming salamat talaga. Ayos. At saka sa Panginoon po, yung pinaka-David po. Salamat po. Ligpit na. Pero amo, Amo talaga. bukas hintayin na lang ako bukas. Ano bukas? Punta muna tayo ng ano, Meriga. Pagpapunta mo rito. Mga siguro mga sobrang kasi siya kayo makapunta dito. Mga lagpas ng 8. Oo, kasi bubayaran ko na yung Sige. materialis na nakado kanina. Buti mo na nagkakatiwala pa tayo ng hardware. Yan, the best man. Ibang tao talaga, mabait Basta talaga. walang ano. Katiwalaan pa lang mga ibang tao. Ay, Diyos ko. Bali bukas magli-layout na tayo. Oo. Kasi simento natin yung lagayan ng pump. Oo.
Bado mo talang tao sa ano? Bado mo court study. Oh. Ato, pato, isan mili, pasulo. Bahay di katuan rin. Bago suluan, saking hindi kayo bigbayan. Wala. Balik kita. Nagkaraunan ng ano? Dami. Pang ano lang yan, pampalinaw ng tubig. Kuwan, pangimagas, sabi ni Kuwan. Yan, madilim na. Ginabi na. Binabi na. Pero kahit nagabihan, basta nakatapos. Saka maraming salamat kay Dison din. Oo. Yung Chong din, nandito na. Nag-aayos na. Layo-layo pang mawian namin. Ingat kayo, ha. Ay, kunin ko pala yung bag ko doon. Waldi, yung kanina. Ayun po, 7:52. Pauwi na sila. Sige. Daan-daan lang. Ingat, ingat. Kumain ka na? Ingat tabi Sige. ka mo. Salamat. Inchong di. Ito na, tas itong nega. Eh, basta mo, alam ko ulit ko. Yun lang, ayaw na. Nakaon kaya gyapon. Ano? Nakaon. Lumos. Lumos. Hindi mo napatay. Hindi ka magsabi magtulak. Uy, tulak na lang yan. Wala bang ilaw? Ano, walang ilaw? Ano, atod ko ka mo? Ay. Nalubad kaya gyapon. O, daman pala solo. Ano, walang ilaw? May ilaw nga ako dyan. Balik mo na lang bukas. Yan, nasiraan. Man balyuan, regulator. Yung motor ko, gumankan. Kung namin ang motor. Sa dyan nagagaling yung kuryente. Hindi na pasan man. Amo din nagsusupply. Yan nagsusupply. Galing sa ano, ang tawag nun. Pero sino mo na bago sakban ka. Oo. Araw. Bilyon mo. Pariyo man niya di. Dahil ko pangalan. Waki. Okay. Pag nabuhay na hindi ginamitan ng tangke, huwag na ilagay yung tangke. Oh, okay na. Larga na. Huwag nang ibalik yung tangke. Huwag nang ibalik yung tangke. Ay, tama na, nag-andar na. Baka di tagi balik. Hindi na mag-andar. Sige na sulo. Agto na. Nakabayad na. Nakabayad na. Oh, mali na yung tornilyo. Jumper. Pinagpawisan ano, magkaon naman kita.
sana talaga nagtrabahong pinalwa sa bagkot. Pauli na sana. Maski paulin ha. Lulawasan pa. Adyo, mga pagsubok lang. Sabi ni Kawang, kanta ni Kawang, pagsubok lang. Huwag kang mawala ng pagsubok, huwag mawala ng pagkata. Ado, marugan. Lahat ng pagsubok. Di ba di ko mo, ako, mga utang na 25. Ito tangki mo, nagkagawa mo ito, kakalagsi. Alkansan ko yan. Pauliwan mo kuno ka. Pauliwan mo kuno ka. Pisa sa Ata, di mo na makaugtan ta. Magkuhan. Ano ka pagbukan na maray? Tama yan, pagka-usog-usog nyo, sira ulit yan. Buray na, hindi naman Ay lugod. naman ay. Pagdating nyo dun sa, ano, sa may... Tagan makaturog sa tutuloy ng Pangulo. Di, ito yung nalumusan. Ano mo dyan, Buray? May sari ko. Spilo eh. Para, Bus, di nyo ito sa... At to... New Zealand. sa to. Oo. Pero nalumususan. Nadarwan na saan. Ito. Oo. Ay, sasabing so, nagmumotor. Babike. Tapos again, sinunod. Puta yan. Sino kita bata? Ha? Ay, kaya, paarayo pa, kasi Kaya pag, kinukugin ha. pag na ba yun, patalo naman din New Zealand. Di na ka na ito bumulakbag. Di ba? May Ko ngigin ngini so agam ni bayo alas 2 at dukaban na sa babae sadto. Nakatungkaw sadto. Pangatago. Igin. Tara ito wad daklo na. Nakatungkaw sadto. Oh, si Bayo naguli na pa istorya mo to. Ako nagdadrive. Nabad mo nga to yung ano. Muna nga ko pagbuklay na mo, galing kami sa to malawak. Sabi mo ko nagkabit ka mo. Mga doon, nag-alas ayos, pero mabigat. Kutsari kayo. Pagbuklay kami malawak. Pagbuklay kami ito. At kung anisan magpapara. Yo, Sa mga mingigin. Paparawon sa. ayaw mo, basta talaga sinyalado yan, basta mga mingit. Lalo na kung kuraan. Dala. Kaya pag sa tunang upod, amata rin yung pikit. Interisyo. Pikit pirong mo. Ah, mo problema, gini man isig ko siya rin naman yan. Kadaklangan perwisyo. Okay, pag ako pinarayo, nantig puno na, danan, nantig kang malo na, Bollywood na. Bra! Ginaw. O yung ano. Oo, di man nakabalik. Hindi na nakabalik ito na. Maulog. Maskara mo. Kung sinisigtan sa bago. Ano naman na doon, adjustable. Parayo pa, pipipitay ka ta, mga tigmikilabo. Ano na, biglang lumunod pa ka na ito. Ba't na sa pangbuod? Ay, di ko pagkanapan. Sino kumugay doy? Trino. Dahil di bulsa ko. Pareho ko mga agkam pa Manila. Nawala na sa preno. Daw nga magburot-butan. Dahil di bulsa ko. Ato na na preno, nakumuya pa. Okay na. Okay, ingat. Magalang. Okay. At maraming salamat sa sa biyanan ko na sa amin itong water pump na to. Yun, thank you po. At ingat po kayo dyan sa abroad, sa trabaho nyo. Maraming salamat, malaking tulong po ito sa amin dito. Na hindi na mahirapan si Mrs. mga anak nyo. Ayan po, thank you po talaga. Maraming salamat po talaga. At nakauwi na nga po sila. Grabe, pagod oh. Gapon di nakaligo, di ko rin sila iniwanan eh. Pero nabasa ito ng ulan, mamaya maliligo ako. Ay nakauwi na sila, bali yun nga. Habang nagpapalinaw, medyo isang bote, tagay-tagay. Tapos habang nagluluto ako ng pangulam, tapos sakto pagkaubos nila yung ng isang bote, luto na rin yung ulam. Ito nga may natira. Tapos kumain na dito. Nung pagkakain, malinaw na yung tubig. Umalis na sila kaso nagka-problema yung motor ni Enchong D. Nasira, walang kuryente, nagpalit ng regulator. Pero ayun, tinulungan ko rin sila na magbukas ng mga tools. Nakalis na sila. At sana okay yung biyahe nila kasi anong oras na. 8:27 na. 8:27. Tapos bukas, babalik sila dito, magmumotor na lang. Tapos pupunta na kami ni Kuya Tubsok dun sa Erga para bumili nung motor nung ito sa water pump.
Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to. Muli, maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta ng aking vlog na ginagawa dito sa bahay para magkaroon kami ng water pump. At pasensya na po kayo sa mga viewers, sa mga sponsor na di tayo nakakatulong dun sa Pabay Project. Pero nagpaalam naman po ako sa kanila, Kuya Noli, na pagkatapos dito, balik na ako. Kasi ito pinaka-importante talaga, matagal na. Taon na namin pinapangarap mag-asawa na magkaroon ng ganito. Yun, mayroon na. Ngayon, ano na tayo? Sana okay yung motor mabili at yung tubig para yun duro-diretso na yung gawa natin dun sa Pabay Project. Wala na akong iisipin na yung baka nag-iigib mo asawa ko. Kasi pag nandun ako sa pag wala ng trabaho, ano kaya umuwi ako kasi baka nag-iigib, nahihirapan siya ganun. Pero ngayon, wala na. Kasi kung bigas, wala nang problema dito kasi lagi kami bumibili ng bigas yun. Tangke, panggatong, mayroon. Yung tubig lang talaga yung iniisip ko. Kaya pang budget, mayroon naman kasi may tindahan kami. Tapos may iniiwan naman sa kanyang pera. Kasi kinukuha akong pera naman pang gasolina ko pabalik-balik. Yun. Kaya yun. Thank you sa lahat ng sumusuporta ng Parang Jason TV. Sa Team Pahaway, Kuya Noli Vlog. Sa lahat ng Team Pahaway, salamat po sa inyo. Ayan. Bye-bye. I love you all.